Lah, kita kata bay. Man, jika kau putik, dengan kau. Kan ini, tas nado, tak. Grabe, putik ilig sa'yo. Sabay, ikut perlu buat apa ya? Tuh, dah, berenang lagi tuh nak bay. Ramai tolong bay. Ramai. Asan mo tuhan ang saan mo nakita nila mo namin sila gisundan nga mingaw makadiri ako rama isa kung saan na sila diri saan man nilang silang tanaw niya wala ba ba kani aman to siya na ito bay sabay talo bay tara bay matay wala ko itong bayana bay sigulong no ito bay hindi bay Labay. Namalig na po do. Nanaga na po sila. Nangayapag ng mga tawanan ng isa may tao na rin nga. Lagi sila nakita gid niya. May tao ko rin sa dali. Mumang ko kalimpag rin. Ako subayon niya. Sila ilang nakita niya. Saan na natawanan? Ang hilos ko. Pistol hikap tayo ko. Hindi pa rin matuwanan eh. Hikap ulit. Masa juga kadlukan matuwanan. Ritan ko mga sila kadlukan iba. Pero pati maningawa ka diri. Ako di isang libang na naging sigli palit naga. Saya juga kadlukan.